dami namin. Garbisa yun. Oh, parada. Sa bahay mga kinayat kasi gusto liptong lamang namin. Morad na mga ngardag pa ito dahil na kita ka-atis na kita Morad kumanam kandak Cottage guys. Oh. What's up? Ay ito pa yun. Sayang lang ang gini ang cottage. Pinadalusan na ko ma. Mga cottage guys. No? Bayat pa hindi kalamo na yun. Sayang lang na gini ang mga ano. Sa lubong na ano yung truck na malaki
dito. Ang daanan yun. Malasama. Tawi! Diretso ka no. Tapos na kita namin yun. Pulutan di pala asa ngayon. Ay, basic na mapan. Malapsan tayo pala ka ready ko. Yung mga kasama naming manghuli ng salagubang. Oh. Yung mga lagyanan nila, mga ano, oh. Jug. Kaway-kaway dyan, Jong. Ang dami nila guys. Oh. Nagkalantay kami di dyan. Ibigay mo sa akong babi. Ala, mo ito yung vlogger. Vlogger ba? Dami di Facebook mo, i-search mo lang tawa. Paberonilya. Vlogger ka road. Lag-yug-yug-yug to, wala lang mo naman kayo. Sa video man. Pinagkalantay yun. Kalkalantay na na eh. Uman. Hello. Kalantay dati karaya iti rangtay guys. Kalantay amat. Nabagat pa dati ko ada tabayog. Ito ang tulay namin dito sa probinsya. Yan, ang dami namin kukuha na sa lagubang. Ableng. Ganda ng tanawin dito guys, oh. Wow. Bukirin talaga. Marami pang kasama namin doon. Doon sila, ang dami. Mga katatapos lang umani ng palay dito sa amin. Dami namin guys. Baka mas marami pa yung tao kaysa yung sa lagubang nakukunin namin ngayon. Dahil umulan kasi kahapon, kaya panahon na kasi ang labasan ng ano sa lagubang. Ito sa amin ableng, abal-abal. Ang dami nila doon, no. Tapi tumaktak kito yun. Biyok. Ay dati ko ti baboy. Ulungan ti baboy. Doon na sila, oh. Dadaan na naman kami sa Bukirin. Hello. Pakarami guys, oh. Lalayaw. Layaw tibarot. Alad. Dami nila guys, oh. Ang katutak tatao. Okay. Sige. Samahan nyo kami. Pupunta kami sa malayong malayo.
Doon nakatira yung mga Iisip ka dumanong din ka na di ko ableng sa Lagubang, sa Tagalog. Oh. Okay. Tara. Marunong magkalantay si Mia ng ng tambak. Daming tao guys. Dami pa rin doon. Kaway kaway. Ayun sila oh. Dami nila oh. Ayun oh, ang dami talaga namin. Oh. Ito. Grabe. Dadayuhin lang namin yung tirahan na sa Lagubang. Mamaya magdidilim, yun labasan na sila. Yun ang oras ng labasan ng sa Lagubang, yung magdidilim na guys. Yan, ang ganda ng tanah. May rainbow pa oh. Ayun oh, rainbow. Dahil parang uulan kaya lang di tumuloy. Ganda ng tanawin dito guys. So mga bukiri na napakalawak. Oh. Yan. Sige, mamaya na lang ulit guys. Ang dami namin guys. Nagsama pa sa hulian oh. Oh. Dami, isang katutak ng mga tao. Ito ang tanawin dito sa Bukirin, dito sa aming probinsya. Yan. Pwede kang mag-alaga ng rito, manok, pato. Ang bunga ng mangga is oh, hindi. Oh. Hanapin natin. Wala naman akong mahanap. Ayun oh. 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 Wala pa akong Ayun oh. Parubok. kalaan. Basta natin kamo. Ikan gitu yan. Makipaggamrotak to na kayon. Takala natin pagika supot yun. Sanga sa ako. Ay sanga sa ako. Tapagika kayo. Arbisan na kumayot. Allah. Allah guys oh. Allah. Tududan. Aduh. Itu yun. Nah. Naminikan nga main. Alah nagadudan Purwakan naman ito kayo. Alah.
Pan. Ditadang guys. Aduh udah tuh sih kah? Alah. Lanjut banget tuh guys. Allah. Binulan dang guys nih. Jikuan. Allah. Kadang guys Allah. Nagkadu. Allah. Nagkaduda guys Allah. Allah guys. Gadudang guys Allah. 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 Gadudang guys Allah. Allah. Nahuli kong salagubang. Ito na guys yung nahuli namin. Salagubang. Israel. Niluluto na. Tapos ang pinang-asim namin ay bunga ng mangga. Yan. Niluluto na. Ikim. Dami-dami ang kawali. Rapsa. Lubang oh. Luto na. Ito na. Kakainin na. Wow, sa lagubang. Kain tayo. Unang subo sa inyo. Wow. Yummy. Sarap. Sa lagubang. Ito yung nahuli namin kanina oh. Ito talaga yung special din ng Ilocano. Sarap. Ang bango.